Guys, nandito tayo sa bukid. Kukuha tayo ng pagkain ng alaga natin. May dala tayong kumpay, sakayan, yung lalagyanan, kuribot. Nandito tayo sa guys, maisan ni tatay. Dito tayo kukuha ng mga damo. So tara, let's bagets, let's go. Dito tayo kukuha, maraming damo. Yan, ito na guys. Ito yung paglagyanan natin ng damo. Punuin natin to. Dito tayo sa maisa. Dati ko nang ginagawa to guys, nung bata pa ako. Ngayon lang ulit kasi may trabaho na tayo. Dahon ng mais, kukunin na natin.
Guys, magpahinga muna tayo. Makati pa. Makati kasi yung mga dahon ng mais. Napuno na natin to guys. Ready na nating ipakain sa mga alaga natin. Nagugutom na sila. Tara, let's bagets. Ang kabutihan lang guys, malapit lang dito yung yung mga alaga nating kambing. Kaya mabilis lang tayong makakakuha ng pagkain nila. Dito yung mga maisan, dito tayo kumuha ng mga damo. Dito yung mga tanim ni tatay na guys, siling labuyo. Yan. Yan naman yung mga kambing natin. Mga nagugutom na sila. Yan. Oops, wag kayong mag-agawan. Lahat kayo makakakain. Pila lang, pila lang. Huwag kayong magtulakan. Native. Ito naman yung dalawang upgraded guys. Kwento ko lang, baka may nanonood na expert sa pagkakambing. Ito kasi guys, ayaw mag-hit. Mahigit 2 taon na tong kambing na to, pero ayaw mag-hit. Itong isa naman, yan. 3 beses nang nakastahan pero ayaw magbuntis guys. Ano kaya ang gagawin ko dito? Baka matagal ko nang inaalagaan, wala pang anak. Yan guys, gutom na gutom. Itong isa naputol pa yung tali. Naku, lagot. Bakit naputol mo yung tali mo? Luma na kasi. Kailangan ng bago.